Idinao sa North Philippine Union Conference, Pasay City, ang inauguration program para sa paglulunsad ng Adventist World Radio sa bago nitong himpilan ang DWAV o mas kilalang Wave 89.1 FM. Nagpakita ng buong suporta sa nasabing kaganapan ang mga miyembro at leaders ng Seventh-day Adventist Church na magkakasamang nagbalik ng papuri sa Diyos sa pinakabagong makasaysayang achievement ng AWR sa sumusulong na broadcast ministry nito. Nasa Wave 89.1 FM na ang Adventist World Radio. Yan ang balitang may pag-asang ihahatid ni Wilmer Estrito. Sa patuloy na pagsulong ng gawain sa pamamagitan ng radyo, ang magagandang programa ng Adventist World Radio ay mapapakinggan na sa Wave 89.1 FM at ginaganap nga ang inauguration program dito sa NPUC Headquarters, Pasay City. Sinimulan sa pagsasagawa ng isang motorcade ang nasabing kaganapan. Nasa isang daan at limampung mga motorcycle riders kasama ng apat na pupang mga sasakyan ang nagparada o lumibot sa designated route sa Pasay upang ibandera at ipromote ang AWR sa pamagitan ng kanilang banners at suot na uniform. Matapos ito, ay sinimulan na ang inauguration program proper sa San Juan Street, Barangay 37. Sa kabila ng maalinsangang panahon, ay present at nagpakita ng masiglang pagsuporta ang mga miyembro ng seventh Adventist Church mula sa Cavite at Metro Manila kasama ng iba pang leader ng Adventist Church Health and Education Institution mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dumalo din ang mga pinuno mula sa Southern Asia Pacific Division sa pangunguna ng kanilang presidenteng si Pastor Roger Kaderma. Nagpakita din ng buong suporta doon si Honorable Pasay City Mayor Amy Calix Rubiano. Kasama ni AWR President Elder Dwayne Mackie ang kanyang asawang si Kathy sa pagsaksi ng kaganapang ito at masaya sila sa pinakabagong milestone na naabot ng AWR sa bahaging ito ng mundo. We are so excited. I've been wanting to do this for many years now. Manila is such a tremendously important city in the world, one of the largest cities, and we need to reach all the people within the city and all over the Philippines. Mahalagang bahagi ng inaugurasyon ang pagbubukas at pagtatalaga ng newly renovated AWR Studio na matatagpuan sa third floor ng NPUC Building. Sa facility na ito, magaganap ang recording, production, and monitoring kasama ng iba pang mga gawain upang maayos na maisahimpapawid ang radio programs na pangpamilya, pangkalusugan, relationship, music at mga mensaheng magdudulot ng mas makabuluhang buhay sa mga tagapakinig nito. Bilang isang converted Adventist at produkto po ng AWR, grabe yung pagbabago po sa buhay na nangyari sa akin. And dahil po sa programang ito, uh, ako po ay nakakapag-ministry na sa tulong po ng Panginoon, sa tulong po ng mga instrumento na ginagamit ng Panginoon. I've been a um, light din po sa ibang tao. And maraming maraming salamat sa ating Panginoon kasi meron pong AWR. Ang pagpapala po para sa amin na makatulong po ang AWR para sa mga kaibigan namin na hindi pa mar pananampalataya kaysa malaking bagay para sa amin bilang isang Adventist na malaking tulong lalo din sa akin bilang isang misyonary. Sa paglunsad ng AWR Manila sa Wave 89.1 FM, ang mga programang bumabago ng buhay ay inaasahang mapapakinggan ng nasa 40 milyong mga tao sa buong Mega Manila at mga karatig pang lugar. I'm so overwhelmed na mayroon na tayong FM dito sa Manila. Finally, after six years, the Lord have given us this Wave FM so that AWR can broadcast, reaching millions of people. So we are expecting na the everlasting gospel will reach more homes, will reach more souls dito sa, sa Metro Manila. And this country, the whole Philippines, will be prepared for the soon coming of Jesus. Taong 2018 nang magsimulang maghanap ang AWR Manila ng isang radio station na magsisilbing platform ng broadcast nito, at ngayong 2024, isang kasunduan sa pamahala ang nabuo at pinagtibay sa pagitan ng Adonis World Radio at Blockbuster Broadcasting System Incorporated ang nagbigay daan upang mapakinggan na ang AWR program sa Wave 89.1 FM. Bago ito, ang AWR Manila ay nag-eere ng mga programa sa pamamagitan ng black timing o pagbili ng airtime para mag-broadcast. Layunin ng ng mga balitang may pag-asa. Ako po si Wilmer Estrito para sa Hope Today NPUC News.